Kwenta ka ba? At mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocky Terra and welcome to the program rated SPG Top Secrets. Kung saan pwede ka makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto na mainit, malagkit at nakakapanabek. At meron na nga po tayong top... Hello? May top secret sharer tayo sa kabilang linya pero mukhang nakabukas ang kanyang monitor. Sis, baka pwedeng papatay muna ng TikTok mo dyan o kaya ng radyo. Silent mo muna yan nang makapag-concentrate ka sa ating call. Hello? Wait lang. Paano ba? Yan, I think wala na. Ayun. Medyo Okay na may ba? naririnig lang ako. Naka-headset ka ba? Hindi. Naka-Bluetooth speaker ka? Hindi rin. Naririnig ko pa rin yung boses ko. Naka-open ba dyan yung TikTok mo, nung Facebook mo, o kung ano man? Viber. Viber lang tayo. May naririnig kayong feedback? Hello, sis? Ayan, minute niya na, dinrap niya na yung call at inayos niya po ang kanyang linya. Alright, sa mga kabisyo natin out there, na maayos naman ang koneksyon at hindi magbe-feedback ang kanilang mga tawag. Kasi kanina okay naman siya, ngayon hindi na. Ayan, tingnan natin. Bumalik siya. Hello, sis? Sis. Ayan na! Okay na, okay na. Okay, sige. Pwede na naming malaman kung anong pwede naming itawag sa'yo. Mars, Char. Hindi, Bobby na lang po. Bobby. Ilang taong ka, Bobby? 29. 29. Sang lupalop ka naman galing, Bobby? From Batangas. Batangas. Alright, Bobby, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Bobby, 29 from Batangas. Ano ang rated SPG top secret mo? DJ Rocky, ang rated SPG ko ay sisimulan ko lang sa kwento na nag-try ako sa isang app last year, I think mga May, and then may nakilala ako, may nakamit, and then nag-decide kami na parehas na magkita. Suddenly, tumagal pa ng 1 week yung chat namin bago kami nagkita. And then, after 1 week, nagkita nga kami. And then, dun nga may naganap na kineme. So yun, ngayon ko lang ulit na makipag-meet after a long year. Mhm. After makipag-break up. So, ayun. Same app. No. Blue app. Ibang app na to. Blue app? Yeah. Blue app. Yung ba yung tawag doon? Blood, I think. Pero iba na siya. Anong pangalan ulit? Blood, dati siyang Blood. Ngayon, he say. So, at dito, ano yung, sino-sino yung mga natatagpuan mo? Lalaki, babae, bisexual? More on lalaki na hindi straight. Yung iba, masahista, mga ganon. May mga masahista, may student, may daddy, may as in gay na gay, merong discreet, mga ganon. So, first time ko lang siya ulit ginamit as in. Sa tagal-tagal din ng nagkaroon ng pandemic, ganyan. And then medyo umokay. So, tinry ko lang siya ulit.
since parang na-curious ako kung anong meron na ulit, ganun. Mhm. So, yun nga, yung nakamit ko nga na boy is mas younger sa akin. Mhm. Yun, Saan kayo nagpunta? nangyari sa amin. Sa hotel. Sino nagbayad? Share kami. Paano nyo Parang- napag-usapan na, mag-hotel tayo? Kasi that time, 1 week na kami magka-chat. So parang, syempre siguro tawag ng laman, tawag ng anong pakiramdam. Mhm. Eto para lang mas maintindihan ka namin, anong sexual orientation mo? Gay. Pero hindi ako nagko-cross-dresser. Pero malakas yung ko na gay talaga ako. Mhm. Out ka ba? Yes, pero hindi ako yung nagme-makeup, hindi ako yung nagde-dress, mga ganun. Mhm. Okay ako po magdamit, ganun. Mhm. Siguro sa boses, siguro may pagkilos ng malambot, ganun. Mhm. And right now, wala kang partner? Bali yung nakatagpo ko nga ngayon Mhm. is yun, kami. Kayo Until- na ngayon. Yes. Oh, so masasabi mo ba na ang paggagamit ng app na nabanggit mo kanina ay posible ding doon ka makahanap ng true love mo or ng taong magiging match mo? Hindi ko, siguro ako kasi, I think, napatunayan ko naman siya ngayon. Masasabi ko naman na okay kami ngayon. And then actually, magte-10 months na kami. Wow, congratulations. 2 buwan na lang, mag-anniversary na kayo. Siguro yung kwento niya kasi is, siguro inintindi ko kung bakit nandun siya that time. Bakit? Tagasan ba siya? Ano bang trabaho niya? Ang trabaho niya is sa production. And then I think gumagawa siya ng extra. So feeling ko ganun yung trabaho niya. Bakit Which feeling mo is, lang? Hindi. I mean, sigurado ako. Kasi nakwento niya na pinakwento ko kasi sa kanya lahat kung bakit siya nandun, ganun. So inamin naman niya na meron siyang nakakasama, ganun. Mhm. Medyo naku-curious kami dun sa part na nasa production company siya or nagtatrabaho siya oo. sa production industry. Tapos sabi mo may parang- extra. Anong ibig sabihin mo nun? Ayun, parang nag-extra service siya. Gumagawa siya ng mga extra pagkakakitaan. So kinuwento niya yun sa'yo lahat? Naging bukas Yes. siya sa'yo? Yes, kasi parang I think kasi halos lahat kasi dun sa app, parang ganun yung mga offer. So parang ako naman as hindi ko naman sinasabing marangal akong tao. Pero nandun naman ako sa point na hindi ko naman gagawin yung mga ganun. Parang out of curiosity lang ulit. So kaya ako bumalik doon and then nag-try nga ako ng true love sana that time. Pero yun nga, nakilala ko naman siya. Naging okay naman kami ngayon. And then yun nga, pina-open ko sa kanya lahat kung bakit siya nandun. So na-find out ko nga na ganun yung ginagawa niya. Mhm. And then up until now ba, ginagawa niya pa yun? O nung naging kayo, nag-stop na siya? Nag-stop na siya nung naging kami. Pero may time din kasi, DJ Rakitera, na may time na nakita ko, nabubuksan niya pa yung app. So, I try na hiwalay na. Pero, yun, nangako na siya, hindi naman na daw. Kasi ngayon, hindi ko naman siya ulit nahuhuli. So, sana, totoo na siya this time. So you mean, ito lang yung understanding ko, hindi ko sure kung yung mga tagapakinig ngayon ay naiintindihan yung mismong sinabi mo kanina. So you mean, yung paggamit niya ng app is an indication na meron pa siyang ini-extrahan service doon sa mga taong nandun sa app na yon? Or nag-looking for pa siya? Yes. Yes. Siguro, nasa pa kami nun, mga 2 months. Mhm. And then, nung nahuli ko siya,
ayun, sinabi ko na parang ayoko ng gano'n. Gusto ko siya lang, gano'n. Gusto ko ako lang. Mhm. And then kung papatuloy siya ng gano'n, baka parehas kaming, alam niyo, malagay kami sa sitwasyon na magkaroon kami ng sakit, Mhm. gano'n. So, paano yung, ano mo yun, may introduction of sarili ba pag ganon? Like, ito yung rules and regulation ko, ito yung bawal sa akin ito yung dapat hindi natin gagawin lalo na nung una yung ginawa yung bagay na yun. Actually wala naman kasi pares naman namin ginawa yun, ano na yun. Dahil siguro talagang, yung pakiramdam na hinahanap mo yun. And then, wala naman akong that time bawal kasi wala naman kaming, tawag dito, wala naman Label. kaming pinag-anuhan na kami talaga gano'n. So Mhm. parang person naman siya that time, parang nangungulit-ngulit siya hanggang sa parang nag-antay rin naman ako ng kung totoo ba siya, kaso nga nahuli ko nga siya. So parang ayoko naman ng gano'n na mabuhay kami sa gano'ng sitwasyon na may na-extrahan pa pala siya. Mhm. Pero ikaw, faithful ka talaga sa kanya. Loyal ka talaga. Yes, 100% DJ Rakitera. So ngayon, anong plano mo? Ngayon, DJ Rakitera, naniniwala ako kung ano yung binanggit niya sa aking mga pangako, pinanghahawakan ko yun na hindi na siya gumagamit. Actually, na buksan ko sometimes yung mismong Google account niya. So nakikita ko kasi doon yung mga recent activities niya and then yung mga recent na mga pinupuntahan niya. So wala naman ako nakikita ngayon na kakaiba. Wow. So masasabi ko ngayon na safe ako Mhm. as of now. Mhm. In fairness naman sa'yo para kang PNP nagche-checkpoint ka din Hindi po, seryoso po yun talaga. Nakikita ko po talaga. Hindi, pero okay Kasi din yun. Pero hindi niya alam na nakikita mo. Hindi niya alam. Tapos minsan po, kwento ko na rin na, yun nga, dun sa first 2 months namin, nakita ko kasi gumamit siya ng application na Moopit. So natara ko siya kung saan siya pumunta. So nag-hotel siya. And then, ayun, that time na nakikipaghiwalay na ako na ayoko ng ganito, hindi naman pala siya faithful, hindi naman pala siya totoo. Nahuli ko siya doon sa paggamit ko ng Google account niya. Nagpahatid pa. Parang siya mismo yung nag-book. I mean, nag-book pa ng application para may... And then alam ako kung saan siya mismo specific na pumunta, kung saang hotel, kung anong brand ng hotel. Umamin ba siya nun? Umamin ba siya? Nung una, hindi. Sabi niya nung prop mo, sabi ko, seryoso ka dyan? Gusto mo ng screenshot? Actually, DJ Rakitera, hindi ko lang siya in-screenshot. Pinrint ko pa siya. Ang bongga naman nung print mo, parang may presentation ka. Presentation talaga ako, DJ. So yun, that time, sobrang syempre nakakalungkot kala natin, di ba? Mhm. Parehas kami ng gusto. Mhm. Pero yung sinaservicean niya, like yung nahuli mo na yun, palagi mo, lalaki yun, gay, or I babae? think gay din. Gay. Bisexual. Mhm. Gay. Ganon. Kasi yun yung mga tao usually na nandun sa app na tinutukoy mo. Yes. 100%. And then, yun nga, then ngayon, DJ Rakitera, siguro nasa 90% na sure ako na hindi niya ginagawa. Kasi siya na rin yung humiling dito na makilala niya yung parents ko, I mean yung mother ko, and then yung mga siblings ko. So ngayon, okay naman kami. Kaso ngayon, nasa probinsya siya, meron siyang ginagawang mga activities doon na pagkakakitaan. Kasi meron siyang business. May business kasi siya. Oo naman. Okay naman yun basta business, diba? Wag lang Yes. monkey business. Wag lang talaga, uunggoyin ko talaga siya. Ayun! Yun ang mga gusto namin naririnig sa'yo, yung mga inuunggoy. Pero mahilig ka ba talaga sa saging? Oo. Gusto ko nga yung medyo
malaki, lakatan, mga ganun. Ganun ba yung... Lakatan. Pero magaling siya. Magaling siya mag-extra. Palagay mo ba, nalalaman mo ba kapag eto napakahusay na to, expert level na to, siguro marami na to na serbisyohan, yung ganon? That time, ay, naku, parang ang dami nga atang pinagawa sa akin. Katulad ng? Parang hindi ko kinaya. Parang may mga parang naging gymnastic ako doon that time. Ano ba, meron pa yung mga helicopter, ganon? Ay, hindi ko pa na-try. Sige po, i-ano ko yun. Soon, pag nakita ko. Pero ano yung pinaka-extreme? Request natin. Ano yung pinaka-extreme? Ang dami talaga. Kulang na lang parang binidyo ko dapat. Hindi namin alam yung marami. May ano ba? Kasi hindi ko alam yung mga tawag, pero isa lang naman yung talaga, yung aw-aw style. Aw-aw style. Ay, so yun naman, masaya ka naman sa ganon. Masaya naman, as in, ang galing. Pero ikaw sa sarili mo, rate mo yung sarili mo sa magaling. 1 is the lowest, 10 is the highest. 8 lang. Ay, siya? Ay, 10. Baka mag-11. Iba rin. Ay, sobra. Nagawa na rin namin sa bahay. Parang, sabi ng mga kapatid ko, parang may umiiyak. ano palang ginagawa? Sabi ko, wala yung yung pusa. Naipit. Yung buntot ng pusa na ipit? Yung pusa. Naniwala naman kasi may pusa talaga kami. As long as masaya ka, masaya na kami para sa'yo. And Yes. sabi mo nga, mukha namang hindi niya gagawin na ulit dahil Yes. nagpo-focus sa business. Then, maganda, at least nakapagpakilala na sa pamilya, 'di ba? Maganda yung ganyan, yung humaharap talaga sa pamilya, walang tinatago. Yes. Yan. Actually, Looking forward. napunta na rin pala ako sa kanila. Then, nakilala ko na rin yung mother niya and then yung iba niyang kapatid. Ayun. Ganda yan. Hopefully, tumagal. Yes, we'll pray for you and hoping na DJ. sa susunod na tawag mo, 'di ba? Nagpakasal na kayo, tapos nagawa niyo na yung helicopter, ganyan. Alam mo na yung ibang mga tawag ng mga Sana. pinagagawa ninyo. Ayan. Thank you so much for calling this program. DJ Rakitera, by the way, you're so beautiful. Lagi ako nakikinig. Thank you very much. Salamat, Bobby. Basic. Ikaw din. Thank you. Bye. Good night. Sino ditong gusto ng lakatan? Lakatan, latundan? Yung pag-banana cue. Kasi gusto niyo yung tinutusok lagi. Charot! Widarot. Anyway, ang dami kasing mga posisyon-posisyon. Pero, hindi ko rin talaga malaman kung paano mo ba masasabi talagang magaling na magaling na magaling. 'Di ba? Parang feeling mo kasi kapag sobrang galing na nung tao, parang ang dami niya nang nagawa sa buhay, parang experienceado, para ma-achieve niya yung ganong klaseng level of expertise. Malamang, ang dami ng pinagdaanan nun. Kulang na nga lang siguro, 'di ba, para humusay tayo sa larangang 'yun. Magkaroon ng benchmarking. Alam mo yung benchmarking, kabisyo? Yan yung pupunta ka dun sa isang lugar, tapos aalamin mo kung paano nila ginagawa yung mga bagay-bagay para mag-a-assess ka, magko-compare ka kung okay ba yung inyo dun sa kanila, yung gano'n. Ay, nako. Anyway, maraming salamat, kabisyo, for tuning in, and hopefully, yung mga kabisyo natin na gusto mag-share dyan ng mga secrets, ay maging komportable din sa pag-share nila. Because this is a safe space for you to share. Although, we are not encouraging people to do those kinds of act and do it na hindi nababasbasan, kasi iba pa rin talaga yung pakiramdam na babasbasan bago gawin ng mga bagay-bagay na ginagawa dapat ng mga magpa-partner, mag-aasawa. But at least, diba, may natututunan tayo
Na, uy, pwede pala dun na makahanap din ng true love. Uy, medyo marami pala dun na nag-extra. So, baka meron pang ibang paraan para makahanap ng iba. So, this may give you an idea kung ano yung mga pwede ninyong options sa decision ninyo, sa magiging action ninyo, kabisyo. So, yun lang. Maraming salamat for listening. And bukas, magsama-sama tayo ulit alas 3 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Rated SPG Top Secrets. Metro's